2,530 na mga personahe kan PNP Bicol ang nakabalik sa ugma sa ginibong oath-taking, donning asin pinning of ranks bilang second-level uniform personnel na ginibo sa Kampo General Simeon Ola. Sigun sa tagapagtaram kan PNP Bicol, 184 na police commissioned officers asin 2,346 man na non-commissioned officers ang mga napromotir. 4 ang napromote bilang police lieutenant, 12 sa police major, 86 ang police master sergeant, 96 ang Police Executive Master Sergeant, 180 naman ang Police Senior Master Sergeant, 168 ang Police Chief Master Sergeant, 172 ang Police Captain, 930 naman ang Police Staff Sergeant, mantang 951 naman ang napromote bilang Police Corporal. Good thing is, hindi umulan. Yun lang naman ang inaanaw namin eh. Yun lang naman ang inaalala namin sa mga promotees natin dahil super dami, hindi kami magkaroon ng plan B for them. Sa pagkakapromote kan mga nasabing personahe, sinabi ni Kalubakib, kaakibat man kaini ang dugang na responsibilidad. Siyempre, added rank, added salary yan. But, added responsibility din po yan dahil several of them, siyempre, maglilid na ng unit. Yung mga dating mga police chief master sergeant, mga executive master sergeant na somehow ilalaag na sila sa mga posisyon na commensurate po sa kanilang mga rank. Mientras tanto, kon Enero 9, 28 personahes man kan PNP Bicol ang nagsumitir na kan sa indang courtesy resignation. Sigun kay Kalubakib, pagpapahiling man subot ninda ininin suporta sa courtesy resignation na pigbubusol ni DILG Secretary Benhur Abalos. Sinusunod lang din po ng Philippine National Police kung ano po ang tama na gawin. Alam naman po natin this is all for the internal cleansing of the PNP organization. And naipaliwanag na rin po sa kanila yung mga repercussion ng resignation. Magigiromdoman, Enero 4 ngunya na taon kanipig orden ni Abalos ang courtesy resignation o voluntary resignation sa mga personahe kan PNP na obhetong masapaigot ang internal cleansing kan organisasyon. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Marielle Lorenzana.